Hello po ulit sa inyong lahat dito sa ating channel, ang Peso System, your partner in sustaining resilient financial ecosystem. Ako nga pala si RC, isa akong development worker at isa ring licensed financial advisor. Pinalaki akong sinanay na i-manage yung sarili kong finances, kaya maaga rin akong namulat sa kahalagahan ng pagpa-financial planning. At personal ko rin ina-advocate na makapag-influence ng marami pang Pilipino na baguhin ang kanilang financial management mindsets and habits sa pamamagitan ng pagtuturo ng financial literacy. Kung bago ka dito sa channel na to, ipapaliwanag ko muna sa inyo kung ano ba talaga ang layunin ng Peso System. Ang Peso System ay isang platform kung saan ako bilang ang inyong financial advisor ang magbibigay sa inyo ng gabay, mga tips and advices kung paano magkaroon ng isang sustainable at resilient na finances. Dito magtutulungan tayo kung paano maging financially ready sa mga expected and unexpected events sa buhay natin. So para patuloy ninyong masubaybayan ang ating financial learning series, i-click nyo lang ang subscribe button at ang notification bell para hindi kayo mahuli sa mga updates. Ito na ang second episode ng ating financial learning series. So kung hindi nyo pa napapanood ang ating first episode, ililink ko ito sa taas para magkaroon kayo ng overview sa 5 basic steps on financial planning. So kung matatandaan niyo sa ating first episode, dito natin makikita ang 5 basic steps on financial planning. And for today's episode, magfo-focus lang tayo sa step number 1, which is to assess our current financial situation. Ano nga ba ang ibig sabihin ng assessing our current financial situation? So bago natin simulan ang ating mga financial plans, mahalaga na naintindihan natin kung nasa anong life stage nga ba tayo. Ibig sabihin kung ano yung lifestyle natin, ano yung mga pangangailangan natin, ano yung mga risk habits natin, at kung ano-ano pa that makes us who we are. Siyempre, kung mas kilala natin ang mga sarili natin, mas madali para sa atin na mabago o mapabuti pa ang pagmamanage natin ng ating finances. Nababagay din sa pangangailangan natin. Siyempre, hindi porket ito yung paraan ng pag-manage natin ng finances natin ngayon, ito na yung paraan na gagamitin natin na pag-manage ng finances natin hanggang-hanggang. So, nagbabago yun. Depende sa life stage natin. Para madali nating ma-assess ang ating current financial situation, kailangan nating masagot ang 5 tanong na ito. Question number 1. Do you have financial dependents? Pag sinabi nating financial dependents, ito ay ang mga taong nagre-rely sa atin financially. So, either partially or fully. So, dito din papasok kung ano ba ang ating civil status. Kung tayo ba ay single, tayo ba ay married, or kung tayo ba ay kinakasama sa buhay, kung tayo ba ay may anak, o kung tayo ay naninirahan kasama ng ating mga magulang o ng iba pa nating relatives. Ibig sabihin nito, ang kinikita natin ay hindi na lang para sa ating sarili, kundi para sa mga taong minamahal natin. So, kailangan natin i-consider ang mga pangangailangan nila aside sa pangangailangan natin. So, for example, ako ay married at meron akong isang anak, and at the same time, meron akong pamangkin na pinapaaral. So, in this case, ang aking financial dependents ay ang aking partner, ang aking anak, at ang aking pinapaaral na pamangkin. So, para dito sa unang tanong, importante lang na aware tayo kung sino ang mga taong ito. Second question, do you have sufficient income? Or, sapat ba ang kinikita ninyo? Ngayong aware na kayo sa inyong mga financial dependents, kailangan magkaroon kayo ng overview sa total expenses ninyo. Kayo, kasama ng mga financial dependents ninyo. To do this, first, kailangan ninyong i-itemize ang needs ng bawat isa. Second, ika-calculate ninyo ang inyong income minus yung financial needs ng bawat isa. In this way, malalaman ninyo ngayon kung sapat ba o hindi ang kinikita ninyo. So, meron 3 posibleng result dito sa calculation ninyo. Una, positive. So, ibig sabihin, sobra pa ang kinikita ninyo sa binabayaran ninyong mga financial needs ng lahat ng dependents ninyo. Nasa good financial standing kayo. This way, kaya nyo pang tugunan ang mga unexpected financial obligations na maaaring dumating. Kung negative naman o break-even ang resulta ng calculations ninyo, problematic yan. Ibig sabihin, hindi sapat yung kinikita ninyo para tugunan yung mga pangangailangan ninyo. Sakaling may dumating na mga unexpected na bayarin, wala kayong allowance o buffer funds na pagkukunan.
So, mangyayari nito, mangungutang na kayo. Para maiwasan natin yun, meron kayong dalawang options. Una, kailangan bawasan yung mga expenses ninyo. Tanggalin yung mga unnecessary na mga gastusin katulad ng mga sobra-sobrang pagkain o di kaya bawasan yung usage natin ng kuryente para makatipid tayo. Pangalawa, pwede nating dagdagan ng ating income stream. So, pwede natin i-maximize yung mga talent na meron tayo o kaya kung may mga skills tayo na na-discover, pwede natin itong pagkakitaan. Kung masyadong mahirap sa inyo ang step na ito, nagkakandak ako ng free consultation gamit ang financial assessment worksheet. So, kung kailangan nyo ng tulong, comment na kayo sa baba or i-message nyo ako para matulungan ko kayo. Question number 3. Do you plan to start or grow your family sooner or later? Kung wala, kailangan mo lang mag-focus dun sa pangangailangan ng current financial dependence ninyo. Pero, kailangan mong isipin ang pagbabago sa mga pangangailangan nila. Halimbawa dito ay kung may anak ka, syempre, magbabago ang pangangailangan ng anak mo habang tumatanda siya, lalo kapag pumasok na siya ng kolehiyo. Kung ang sagot mo naman dito ay oo, pareho lang rin ang magiging proseso. Pero kailangan mong i-factor in ang panibagong expected member ng family ninyo o ng panibagong financial dependence mo. Halimbawa, mag-aanak kayo, kailangan nyo i-consider ang potential future needs ng panibagong member ng family ninyo. This way, you can start adjusting and plan ahead para maiwasan ang pangungutang. Question number 4. What are your assets and liabilities? Kapag sinabi nating assets, ito ay ang mga pag-aari natin na may kaukulang value o halaga. Ang halimbawa dito ay ang cash, kung meron kayong mga jewelries, properties katulad ng real estate or intellectual property. Ang liabilities naman ay ang mga financial obligations o mga financial na pananagutan. Ibig sabihin, may income man tayo o wala, obligado tayong bayaran ang mga ito. Halimbawa nito ay meron tayong mga utang o hindi kaya may mortgage at yung mga fixed expenditures. So in this question, you have to take time to list down your assets and liabilities. Kung ano-ano ang mga ito, pati ang mga kaukulang value ng mga ito. Kapag nalista na natin ang mga ito, mas maiintindihan natin kung ano-ano ba talaga yung mga pag-aari natin na may halaga at ano-ano pa yung mga may obligasyon tayong bayaran. Ito ay magsisilbing gabay natin para gumawa ng financial strategy. At ang huling question ay ang question number 5. When do you plan to retire? And are you financially ready? Siyempre, ang ultimate goal natin ay ang financial independence o yung hindi na tayo mare-require o mapilitan na magtrabaho buong buhay natin. Kapag financial independent tayo, meron tayong free will na makapili kung kailan natin gusto mag-retire dahil financially ready tayo dito. Ayon nga sa isang quote, ang ating retirement could be our longest holiday or our longest nightmare. Depende kung paano natin ito planuhin. May dalawang klaseng retirement, voluntary at involuntary retirement. Kapag sinabi nating voluntary retirement, ibig sabihin may free will tayo na mamili kung kailan natin gustong mag-retire. Habang ang involuntary retirement naman ay forced o napipilitan tayong mag-retire dahil sa mga unexpected circumstances katulad ng pagkakaroon ng isang malubhang sakit o ng disability. Alinman sa dalawang klase ng retirement na ito ang mangyari sa atin, importante na financially ready tayo para masustain ang ating retirement years. Okay, ulitin natin. Una, do you have financial dependence? Pangalawa, do you have sufficient income? Pangatlo, do you plan to start or grow your family sooner or later? Pang-apat, what are your assets and liabilities? Panglima, when do you plan to retire and are you financially ready? Para mas maintindihan natin, i-assess natin ang current financial situation ni Ella. So si Ella ay bagong kasal at naninirahan kasama ang kanyang nanay. Si Ella at ang kanyang partner na si Kaloy ay kumikita ng 30,000 pesos sa isang buwan. Samantala, ang kanilang kabuuang financial needs ay umaabot ng 32,000 pesos. Nakita ni Ella nakapos siya ng 2,000. Kaya naisip niya na bawasan ang mga variable expenses niya katulad ng pagtitipid ng kuryente at
pagbabawas ng groceries. Naisip din ni Kaloy na pagkakitaan ng kanyang baking hobby para maging additional income stream. Plano ni Ella at ni Kaloy na magkaroon ng 2 anak. Kaya kasama sa pinaghahandaan nila ay ang pagbubuntis ni Ella, ang panganganak ni Ella, pati ang living expenses at ang edukasyon ng magiging anak nila. Si Ella at si Kaloy ay may joint assets na bahay, farmland, at saka collections ng vintage watches na nagkakahalagang 1,600,000 pesos. Samantala, patuloy naman nilang binabayaran ang kanilang mortgage redemption insurance at ang business loan na nagkakahalagang 600,000 pesos. Plano ni Ellang mag-retire sa edad na 55 years old at dahil 30 years old na si Ella, mayroon na lang siyang 25 years para paghandaan ito. Pwede siyang mag-ipon habang nakakapagtrabaho pa siya o mas maganda na kumuha siya ng insurance with investment plan na makakapagbigay sa kanya ng maximum savings growth and at the same time protection in case na ang cost of retirement ay involuntary. O diba, magandang mas naintindihan natin ang ating mga sarili at ang ating mga personal financial preferences considering yung mga iba't ibang aspeto na kaugnay nito. So take your time to assess your current financial situations using these 5 questions at kung sa tingin ninyo ay mayroon pa kayong mga ibang mga tanong na mas makakatulong sa inyo dito, then go for it. Para mabigyan kayo ng clearer picture at the end of this process. Sana po ay may natutunan kayo sa episode na ito at nakatulong ako na makapagbigay ng liwanag na maumpisahan ninyo ang inyong mga financial plans. Kung nangangailangan kayo ng guidance o ng tulong para dito sa step na ito, maaari kayong mag-comment sa baba o hindi naman kaya ay message nyo ako sa ating Peso System Facebook page para matulungan ko kayo. Kung gusto niyo pang magkaroon ng ganitong klaseng videos, pwede kayong mag-suggest ng mga topics o hindi naman kaya ng mga tanong na gusto nyong i-cover natin sa susunod nating mga episodes. Muli, ako po si RC at ito po ang Peso System, your partner in sustaining resilient financial ecosystem.